Okay, first of all, Sir Joey, nagpapasalamat ako sa mga LGU lalong-lalo na kay Mayor kasi actually in-approach ko talaga siya. I mean, I want to promote Taekwondo dito sa community. Number one yung goal ko, Sir Joey. And lalong-lalo sa mga bata. Kasi ang focus ko dito sa ginagawa ko or ginagawa namin as instructors, coaches ng larangan ng sport ng Taekwondo. Kasi ang mission ko talaga is to promote alternative yung bisyo ng mga bata kasi sabi ko ay nagpa-appoint talaga ako kay Mayor Guillen. Sabi ko I want to appoint Mayor Guillen. I want to talk to her personally. So ngayon, nagpapasalamat ako at nakinig siya sa akin, nag-confirm naman. So in-explain ko talaga bakit namin ginagawa to. Merely to the fact that maraming bata ngayon ang nalululong sa bisyo talaga. Lalong-lalo sa mga gadget phones, sa mga walay-walay, mga ganon, mga bisyo, vices. So ito yung gusto kong i-promote dito sa community ng Claveria. Yun yung number one. Number two, physical fitness. Kasi mostly mga bata, due to the health conditions ngayon, uh, bad health na yung mga nangyayari na sa mga bata ngayon. So yun yung isang way din sa physical fitness test para hindi sila masyadong nagkakasakit. Pangatlo, yung relationship ng parents, relationship ng kanilang family. So napropromote natin or napropromote namin yung social relationship at the same time. Tapos yung family relationship na napaka-importante, Sir Joey, yun dahil yun yung isang pundasyon ng isang mabuting pamilya. So yan, yun yung mga pinopromote ko, Sir Joey. Sir, nasabi kanina, yung isang nag-talk kanina na parang hindi masyadong kilala yung taekwondo. So, sir, as a coach, as instructor, as nag-organize po ng ganitong larangan, ano po yung pwede pa nating gawin para maipakilala yung taekwondo dito sa atin? Okay, so sabi ko nga, nagpapasalamat kami dahil nandito kayo, Sir Joey. Yun yung isang way na gusto namin i-promote na sa social media, lalong-lalo na sa mga nanonood kay JCQ Online TV. Ito yung way para i-showcase namin yung mga ginagawa namin, lalong-lalo na sa activity ni Mayor Guillen. So, yan, talagang binudget niya po yung venue natin. So, I'm very, very thankful for Mayor Guillen, yung leadership niya, na tinitignan niya yung mga sports sa community, hindi lang sa mga other activities. Yun yung isang way na ano. So, yun yung ginagamit natin for the platform sa online broadcasting like you. So, para ma-promote. Pero hindi naman yung sinabing sikat, no. Actually sikat na po dati. So, yun lang yung isang way to showcase yung platform ng Facebook or sa inyo, Sir Joey, yung sports. Sir, paano po mag-member? Dahil nakikita natin na hindi po basta-basta yung pag-member dito sa taekwondo. Marami po ang pwedeng bilhin na mga kagamitan. So, paano po, sir? Actually, yung pag-enroll ng Taekwondo, may tinatawag kaming membership form. So, hindi naman yun mahal. Kasi ang price namin is napakamura lang. So, ang membership namin is lifetime, 1,500 na po yun. Plus yung training fee, 1,000. That is 125 only. So, napakamura. I mean, napakamura sabi ko kasi sa ibang club na nakilala ko or sa ibang club na nag-organize ng ganito ng trainings, Sir Joey, napakamahal. Alam natin yan. So, yan, kung bago pa lang kayo, napaka-affordable na po ito ng presyo. Then, regarding sa mga equipments, ang ginagawa namin kasi, Sir Joey, hindi namin sila binibigla. Like, kung paunti-unti, like, kung gusto nilang bumili ng dubok, which is yung uniform nila, hindi namin naman agad, pinapabili agad. Like, kung may jogging pants at sweatshirt lang, okay na po yun. So, yun yung alternative way namin para hindi mabigat sa bulsa ng mga magulang. Then,
yan, nag-aalakan siya na yung mga parents, nag-aalakan siya na yung, they know how to earn na, how to save money regarding sa mga ginagawa. Kaya napakaganda yung activity namin, Sir Joey, dahil hindi nila alam, dati hindi nila alam mag-save. Ngayon, alam na nila gaano ka-importante yung ginagawa nila. Sir, saan po matatagpuan yung inyong office? Dahil sa Ilocos Norte, nakakarating po kayo dito sa Region 2. So, ang matatagpuan po kami, yung dojang namin or yung training venue namin, matatagpuan po dito sa Municipal Gymnasium. Dito na po kami. Municipal Gymnasium, Claveria, Cagayan. And dito sa Lawag naman, sa JP Rizal Street, Barangay 53, Reweng Lawag City. And ano ba, sa Bangi. Bangi National High, nandun na po kami. And sa Pagudpod Central School. Yung mga gustong mag-member, paano po sila ipaabot yung kanilang pagma-member po? So, if you want to be a member or kung gusto yung mag-inquire na pumasok sa training scheme namin sa Taekwondo, you can chat us directly sa aming Facebook page, WMTC Taekwondo Academy. Or you can just call me. Kasi mabilis na yung ano nga yun eh. So sa Facebook na lang mas maganda po. Anyway, doon lang po talaga kami nag-accept ng inquiries. At the same time, yung mga pumupunta mismo dito sa aming club. Sir, may qualification ba sa edad or sa age po? Regarding sa qualification ng age ay hanggat maaari 4 years old pataas. I mean there are some instances na may 3 years old. Yes po, kasi may 3 years old po kami mahilig na. I mean, yun parang parang ano na-adapt niya agad. Depende rin kasi kung 3 years old okay na siya, pwede pa. So hanggat maaari yung standard po namin is 4 years old pataas. So yung sa Taekwondo Interclub Championship dito sa Claveria, ano po yung gagawin nila dahil yung nakikita natin parang hindi yung talagang sobrang laban-laban. Actually yung interclub, which is kaya nga sabi namin interclub, is to face yung mga club na neighboring places lang. So yan, kaya nga interclub, relationship between the other communities sa Taekwondo, regarding sa Taekwondo, para yung objective kasi is to promote and at the same time is to showcase their skills. Kung ano yung training nila kasi 'di ba Sir Joey magtulungan at the same time magkaisa. Magkaisa amin yung ginagawa, yung aming purpose, kaya meron pong interclub. Yan, tapos pinopromote din ng mga sa community na wag kayong magbisyo, dito kayo para masaya, parang ganun. So yun yung isang way namin. Kaya yun yung isang program ng aming ginagawa.